dumating na yung Shopee. Actually, dapat kahapon pa siya dumating. Kaya lang, ayun, ngayon lang, yung mga anak ko tuloy, ang ginawang baunan, alam mo na, yung disposable. Just wait. I open this. And, tingnan natin kung talagang maganda siya. Pag pangit, lagot ka sa akin sa'yo. Hindi mo kilala. Wait lang baka naman sa'yo nakapsaan yan. Makukuloy ka pa naman ako. Eh, sa labas eh. Wait lang check natin Pero Wednesday, use ng mga anak ko to. Okay, this is it! Ooh! Wow! Oh, ganda! Pang mayaman. Dalawa ba yun? Oo, dalawa talaga yung order. Oh, ha? Okay. Maganda siya. At mukhang matibay. Oh. Oops. Gosh. Okay. Thank you, Shopee. Ang nipis lang, pero carry na. Carry na sa presyo. Thank you. Enough.